Period. Ulit time. Daddy. Sa aginaw. Ay, ko na nadadikit. Sunod na iba kaya ito. Papainumin na. Sabihin siya. Eh, taginom. Makatakon? Ang wayatin. Nakalagam na anniversary ka. Anniversary. Anniversary sa bali mo tibag mamkan. Nakataon mo. Kasayahan ti kwarta ka. Kwarta ka. Tumboy ka lang ka. Takit lang ang tanak mo, takit lang kahit ko. Bye. Tumboy. May isa pa yung tumboy ka doon. Ano? May isa pa yung anak ka, tumboy ka doon. What? Disnog kayo mo? Kilalagit anak ka. Sabi sa itaulo. Abay. Turong ako. Sa ganito naman sa isayang turang namin. Kapit ninyo ba? Mga kayo turang kwarta. Kasi siya, pipitin lang, di kita regalot kanya mga kulit. Kaya po tanga to, biyarot ka, bang tumbiga. Gataan ka to lunes di. The babe ko nga ron. Ang nakalma, huwag ka sa angong. Ko, babae. Sino? Sinik. Tumboy ka, di ba? Tumboy ka na, bakla na. May ta. Kahit mga lalaki. Sigurado yun lang. Oh no! Kaya naman. Pwede. Tumboy ka, tumboy. Yan yung bakla ka. Bye-bye sa prank. Awal na, babae din na. Post ko din, Facebook. Bye-bye. Bakla tayo, bakay.